Hello guys, kadong kami ulit ikan shopping. Naglakaw rami guys. Oh, kuha kayo. Kulang man ito kwarta ila. Spell mo kaya katikan. Oh, guys, ako mga kauban guys. Oh, ha. Oh, makikamaga ba? Hi. Mamulbos kami ha kay hamos kay now gikan sa trabaho. Tourist ko na advertise na ya. Pang-advertise nang iya ha. Mamulbos kami ha. Ako mga kauban guys, oh, na sila guys. Oh, naglakaw rap. Nag-budget ba tanawa? Nagagay Andre kahoy. Motor. Wala na. Marabit kong bayong guys. Ang bayong. Kubaan niya kong bayong. Natukod. No? Tanawa. Nagkuhan niya ang dari eh. Naguna. Wala nagtupong. Nagubaan niya kong bayong guys. Thank you. Dali mo na ka mula mong lima, dali na mula po. Lako rami kay wami budget. 10 minutes na daw. Kumano kong gan guys. Alimutas kung babaw eh. Ay, lagan na kung gano'n anak ay. Yung bukit? Ay, lagan na kung gano'n. Lagan dito na. Kuya na, split. Lagan dito na. Mga nito, split. Ay, mura mo nagbitin. Kuya na ka nagbitin. Oo. Lagan sa kayo. Kaya na lang. Nagbitin mo sa kanito sa inyo. Ay, yun ay nasinatan eh. Oh, mag-walk kita na puting anak bito. Anak ko, mag-walk kita puti. Yang buhok, tapos pati yung kamarado ko. Siguro makapagyan ko na nila. Ay, sa bangko. Ito gusto mas kukuha natin. Yan ito. Yan ang kataas. Yan na siya kataas, pero mo, daghan siya mo, daghan ko. Bisang, magkuhan siya mo. Tingnan nito, anak-anak. Anak ko, magkuha sa daning silang. Pero na pinayelo ani. Naidag ng yelo dito din, mahandok mo kung mangibot kaya naman sa pulok. Adili niyo hadi ang yelo. Kana naman sa mambalay yelo. O kanito to ang yelo rin yan no. Mahandok kung mangibot kaya naman sa pulok. Mga yun di ay. Pulok mo, yawa man di alunan yung sinito. Yung lula na mga lipso ka mga ayaw ko. Andok ka magkakaigin mo para pa yung okay, yung gilig-ibot na ako di pala madang ka mo. Oy, nagusto ka diha. Sayang lang mga tayra. Uy, mabuhi man daw na lagi niya. Ha? Uy, may dahon anak. Ay, basta ko na rin. Uy, ang dahon, mabuhi man ang dahon. Butlo ni siya. Kani ana naon. Mabuhi. Toxic? Toxic din siya. Toxic. Hello guys, bye-bye guys. May bawa na ko ay toxic naman eh.